Kalugurang mga kabataan, ikasal pandayanan. Netong karingaran na santa mo king biyata mo, malamang lamang ing may bangungot tanaw. Numisan, potang matutod ka, bala mo pa nagalanda kang marawalang multo o iganti. At kami kimot king katri mo. Mapna mo nung ating manggising kaya ka. E mo itang asundo mo kasi ba yung tudtod mo? Noon ay asundo mo pa yung diye mo. Ating matutod ko at ang may pamamutla at yutang labanan. Paldakan mo yung bitis mo, tangpalinga na kaning asawa mo, bakang may pakde at may talakad pa si bayo. At di naman mababangumot, e no magigising pa si bayo. Nanisanggan mapalyaring mag-bleaching kerang pancreas. Mapalyaring matas ka presyon. Mapalyaring may kasisure ka. O kaya naman mapalyaring masyadong may pangisnawa. O kaya may dudod kang mabsi. O kaya may nagkakanong noodles at miyayani wapa. Niya may bangumot ka. Yung muging pamanudtod ing bangungot. Numisan din pangarap tamo at paninap ing biye. Potang deni may bigutam maging bangungot lang. At takal kaya tamo numisang mangarap uling ding karelang paninap maging bangungot lang. Di kang pengari kaya para gulming anak mo. Kabira-bira minuliya pa nagkasana ka, uling makadrugs siya, makabangumot kita. Mitangka kang negosyo, may munang kang 3 milyon, may bagsak yung negosyo mo, makabangumot kita. Migabrod ka, migsakripisyo ka para kayong pamilya mo. Kauli mo kayong Pilipinas, yung anak mong 3rd year high school, mabuktot na. Yung anak mong 1st year college, mag-drug siya. At yung asawa mo, gone with the wind. At yun ay king kandungan, ding aliwang lalaki. Makabangumot. Naninggawan mo po at ang may bangumot ka, ding aliwang magwala na. Di nga liwa lulunuran da yung sarili da kayong alak. Di nga liwa magbigtilan. At sana ala nang magbigti pa Minalin. In my 5 years in Minalin, more than 30 years na rin magbigti. Ing pa magbigti ay solusyon. Wadang may pamumot na rin paninap tamo. And here is St. Joseph at katanakatamo. Maninap kang pasibayo, uling ka rin paninap tamo, karinya mamamamin Diyos, at misusundo ing plano ng Diyos. Maging mapaninap tamo. There is be dreamers, there is dreams, mangarap tamo. Sumangit ka rin bangungot at kabiguan, at daratang kinbiya tamo. Kining gospel reading tamo ini may bubiyang mabamumot ni St. Joseph. Kaya nga balo ng milyari kang Maria at din lang pitang wanang kasal. Balo na rin sablang tao yung ilakasal na naging takdang panahon. O na yung karin, bayo yung kasal, o na din na kayong engagement, eko pa mo pwedeng misiping. At sana din kay babay ng tao, metong karing regalo mo kay asawa mo, ingkebang virginity. O na yung bala mo, linto, meging taksil din Maria. Uling atuklasan ng Jose, kakadli Maria for 3 months. May bugyang mangurit. Bakit? Uling kaluguran ni Maria. Puto yung lugod,
misamuta ng kataksilan, masakit, ken lulugod at ken luluguran. Because of pure love and so much love, minamdaman niya San Jose. At alam mo unang manamdaman ng maliwaring lulugod kaya katamo niya ay kayong anak, tandanan niyo. Kaya sobrang lugod na rin pengariyo, putang lalabanan niyo at panagkasan, masakit ito. Putang lilugod ka, ing liguran mo, piktak silala ka, masakit ito. At yan ang pinamdaman ng Saint Joseph. And sometimes, the people who are nearest to us are the one who are being hurt by us. Nung minsan din ang taong malapit kaya katamo yung panasakitan tamo kapanamdaman, it's not fair. It's not fair love. Kaluguran ng imam, putang kay lalabanan mo. Kaluguran ng tatang mo, putang kay lalabanan mo. Masakit ito. At nung minsan, makapanasakit, makapanamdaman. Detang pera malapit kay katamo, at detang lulugod kay katamo, babaliwala taming lugod tamo karera. Saint Joseph naming gewana, binalak na niya mong kawanyan lihim i Maria, at ene buring misalbag akamarinayan, huling kaluguran. Kung nag-imeto nga tao, kaluguran me sa salbag kamarinayan. Nya, kung nangikamanirakan tao, buri na sabyan, alamang lugod kaparang tao. Kung nangika sa salbag me kamarinayan, ng meto nga tao, alamang lugod king sarili mo. At alamang respeto king reputasyon dari nga liwang tao. It is lack of love. Love of others and love of yourself. Ito nga mo rin gawan da kaya kayo gagawan ka rin aliwang tao. Nya never destroy the name of other people. Mesa salbag kamarinayan, ing metong a tao. Iganang may kayang lagyo. Mesa salbag kamarinayan ng asawa mo, nung kaluguran me. Mesa salbag kamarinayan ding pengari mo, ding kapatid mo, ing pamilya mo, for love of one another. Itang mayap niya may pasya, ing kamarinayan lalarinan, ing mayap yang palabungan at pasulungan. Binalak na niya mong kawanyan lihim Maria, because this is legal. Nung yaw pamikasal, ing babae may tukalyang kakagli, buri na niyang kawanyan lihim Maria Jose Maria. Bakit? Uling ko protektahan biye Maria ang poing darala ng pungol. Uling kariyan batse may tukal kang kakagli ako pakasal, mateka king basibas ning bato. Nya ni San Jose, he would rather allow na kawanyanan niya mong lihim. Bayang ematay Maria. Kasi pwede mo rin isuplong ni Maria kay batas. Huling kakaglinin. And to get even with it, sige nga na suplong darabang mate, pintak sila mo. Kung nga ni, Saint Joseph is pro-life. And we can safely say that Saint Joseph is the Savior of the world. Uling liligtas ni Jesus king sepupuna ng Maria. Yan na pepa yung tulutan Jose. Patsisiplong ni Maria mateking basibas ning bato, which is a very brutal kind of justice. To get even with your girlfriend, amig taksil kepa. Pwede may pamasibasan king bato ang kaking mateya. Kaya inisip San Jose ito. May nalangin ni San Jose at king kayang paninap na nakayaring anghelo siya langin ng David.
emo pikapon waning balaos nan mem pakikasalan ni Maria, uling kaglina, milyarya king kapamilatan ng upaya ng Espiritu Santo. Ibait ning meto kaya nakalalaki, ayaw san meng Jesus, uling magligtas king kayang balen, king kayang pamikasalan. My dear brothers and sisters, San Jose, miniwala ya ka rin ang mano ng Diyos. Maria, miniwala ya naman king ang mano ng Diyos. In the face of impossibility, o ining kasalpantayanan ng Osempo Maria, many babo over and above their vested self-interest. Nung buryanang Maria kanya maning maging dalaga, pero tinggap na yung plano ng Diyos. Tagliya at ibait na yung anak ng Diyos. Nung buryanang San Jose, iligtas na yung kamarinayan. Because he belongs to the royal family of David, marangal lang pamilya. And here is a woman trying to destroy the name of the family. And inisip San Jose yung pangalalaki na. Meto katampaling king meto nga lalaki, kakasal mo, mabuktot siya, pero yung dadala na ka. Pero yung lalaki naman, inilaw. Pakasalan yung babae niya at niyang anak pa rin aliwa. That's a greater love. Makisawa ka, tinang anak yung asawa mo, pwede ka. Nung yung ligod niyang mami babo, aliwa yung sarili. At nakalalaki. Pakasalan din babae ng ating anak, uling kaluguran din babae ang puwing anak na, uling patsya kaluguran din netong tao. Pati na rin anak na kaluguran mo lang. If you have a second marriage, uling ang lugod, kaya mo ikaya matwa, pati na yung pamilya. Luguran mo yan naman yung pamilya, yung katuwangan mo, yung asawa mo. Metong na kayo mong pamilya. And here is Saint Joseph and Mary, believing in the Word of God. Nino kaya kayo lalaking maniwala, yung asawa mo kakagliya na lang ng Espiritu Santo. Siguro kaya panahon tamo, alang maniwala. Makaset na yung kasaliw, minuli ka. Kauli mo man yung kayong asawa mo, maliliuya. Lintog yung pregnancy test, mabuktot siya ng gawan mo. Makasadya ng kasaliw. Makasingkot siya ng pamangan. At yun yung trial di boda. Makapalwal doon ang imbitasyon. O yung asawa mo. Kakagliya. E ko pa man may siping. Makatakdaling kasal, makaset na yung pisamban. Denggayak at miyaya liwapa. Nanay gawan mo. Nung ika siguro yung mo yung kasala mo, ala na kong kasalan bukas. Bakit? Kasi po, iba't ko pa mo king abroad, at kadatang ko, manyo kayong asawa ko, yung girlfriend ko, maniliuyak, kakagliya amo. What should I say? Siguro sila ba may try di buhat ng asawa na kang kwentang babae? Nung ikay taurungan may kasal, pero nung San Jose, balaos na yung kasal. O yun yung pamiliwanan mo siya kanina limang lalaki. Siguro ikaw lalaking matino, urungan may kasal, agyang makatakda naman, uling kakagling asawa mo. Tingin mo balo nung nino'y tatang na. At siguro lalo may panampalingan ng asawa na sabihan na kaya ka, sweetheart, kakagling ko na lang ng Espiritu Santo. Padala na ka mental hospital eh, ako maniwala kang makanya. Pero Jose, belaos na ni Maria. Inuli ni Maria bilang asawa na. Saint Joseph is pro-life. Saint Joseph is pro-marriage. Linigtas na yung biyan ng Maria, linigtas na yung biyan ng Jesus. At inuli ni Maria, pikikasalan bilang asawa na. My dear brothers and sisters, marabunta mo tangalog kang Saint Joseph. He's a very humble figure, insignificant figure, a background figure. Alata mo nga manong dimdam ng San Jose king gospel. Pero sa nanang kaulagay itong papel na dininaning lagyu, ing anak ng Diyos,
bang maganap ing kaligtasan. Here is the great architect of the kingdom of God, Saint Joseph. The architect of the temple of Jerusalem is King David. Pipagawa ni Solomon and they built a beautiful temple. And here is a humble carpenter building a new house ing balayaning Diyos, kapamilataning kayang kasalpantayanan. Kaya ginamit dutong San Jose para italakad na yung balayaning Diyos. Ginamit siyang kasalpantayanan at lugod, migit paging kayang sarili. Bang mitalakad siya yung kayarihaning Diyos, ing balayaning Diyos, ing balayaning Diyos. The domestic church and the parish church, manalakaran niya king kasalpantayanan ning balang metong at metong kiyakatao. Lugod at kasalpantayanan, more than willing to sacrifice personal vested interest, bang lalo niyang mitalakad ng kayarihaning Diyos. Balayaning Diyos, karing puso tamo yan telakad ng San Jose. Balayaning Diyos, ding sablang bansa yang telakad ng San Jose. My dear brothers and sisters, isa na siya katanakatamo ing manalakad tang pasibayong balik. Maninap tamong pasibayo, king oras ning kabiguan. Talagaping banalaw ginay kayo panibatan sa ng kabanalan. Ulinita pagparalang bumi, pabanalan mo sana natingay, yung bayan ng Espiritu, bang paragay kami, majari ng katawan at daya, ning ginoming niya sa Kristo. Bayanin daw sundo, pinpamilas at kamatayan, kinuwanin tinape, at pepasalamat siya kaya. Pero sa kaya nini, karingay disipulos na tanggapin niyo ikaman at kanani. Iti yung kanakang katawan, amin daw marakyanay. Makanya mo naman kaibat ni ngapunan kinuha ni kalis kasi bayo niyang pepasalamat kaya at binyaning kalis karikay disipulos tanggapan niya ikaman at minumpo kanina iti yung kalis ning kanakong daya indaya ni bayo at alangang tipan ami bubu para kayo at para ring sablang tao bangketa may patawaran na rin kasalanan. Dagdan niyo iti bilang kapigaganapan kanako. Ipasyag tayo yung misteryo ng kasalpantayan.